Sa inyo, may siyungay din. May goto. May pa ako responsibilidad. Lang, serial. Yan. Sarado yung ano. Ayan ang nagluluto. Kabrad natin mga guardians. Tanan Bisaya din na ha. Authentic na balbakwa dito lang. Authentic, hindi yung fusion ha. Yung halo-halo na may tomato sauce. Ito, pure. Dapat pa dito, may dito. Ha? Yan, dito. Dito sa ano. Ano ba yung, Wala pang monster ano ba? wala pa kasi wala siyang logo paggawa ng inaano pa namin. Pang ano to? Pang ilan ba to? Pang ilang stall? Wala din sa may din pangapat. Yung entrance dun. Pang entrance doon Pang ilan? sa kanto pang 5. Pang ilan? Pang 5 daw galing sa kanto. Kita nyo lang. Oh, ganyan. Tulog pawis. Sige. Game. Kain muna tayo kung gusto nyo. Balbakwa. Tama. Dami kayo. Sa lahat ng mga guardians dyan, lalo ng mga Bisaya na guardian, ito lang, balbakwa, authentic. Hindi yung halong tomato sauce. Walang tomato sauce. Puro. Original timpla. Tingnan nyo lang. Come and taste. Sarap.